So what's up mga tol? So ngayong araw mga tol, ngayong araw. So good morning pala sa inyo mga tol. Good morning Banla TV here mga tol. Nagbabayad pa rin, sipag lang. Karon pala mga tol. Welcome to my vlog and paki-subscribe mga tol sa akong YouTube channel and paki-click ang notification bell. At yun mga tol, yung nakaraang araw mga tol, nagpa-prenatal kami. Hindi ako nakapag-vlog ng full episode mga tol kasi nalubat ako. Tapos hindi ko napansin na lubat pala ako. So ayun, hindi ako nakapag-vlog. At wala namang masyadong nangyari sa nakaraang araw mga tol. Wala akong content. So ngayon meron na. So bukas pala sa akin mga tol kasi resulta ng ultrasound ng asawa ko mga tol. It's a boy. It's a boy. It's a big shout out nga pala sa putay na anak. So thanks God. Woo! Salamat nga. Abot ra gyud. Suwan, gitar gyud na to atong liwat. So pwede na tamawa. Ate kaya mga tol. So mao na siya mga tol. Tara. So exit. So gihunong na to itong mga tol kay nihunong regalit multi-cab sa atong tubangan kato ng puwa. Yatay. So magbabalik tayo mamaya mga tol. Intro muna tayo. Mga tol, labasong pa rin sa trabahoan mga tol. Yan yung ginagawa namin. So ayan, nagtitintel at Suko mga peng. yan mga tol yung Suko mga peng. Dito mga tol, ipapakita ko kung ano talaga yung trabaho ko, kung ano talaga yung ginagawa ko sa loob ng trabahoan ko mga tol. So ayan mga tol, tingnan nyo lang at I hope mag-enjoy kayo at nalaman mo kung ano talaga yung trabaho ko. Good. Lubangan mo na. Ayun mga tol. So tingnan nyo yung itsura ko mga tol. So ngayon pala mga tol, basang-basa tayo sa ulan kasi mulan. Nag-flat yung ligid ko kanina mga tol kasi na-flat. So wala dugay-dugay kita nakagawas sa tarbahoan. So karon na mga tol na habang nagbabayek tayo mga tol, merong kagayin na din mga tol na din nag-ingon na luoy na daw kayo ko, diba? Luoy na daw kayo ko tanawon kay nabasa sa ulan, nagbike ra, naplatan pa jud. Yung naka-una ko nga nainingon na mga tol nga luoy na daw ko pero hindi mo ko singon nga luoy oy. Luoy ba din nang kanang gi-enjoy rin ako ning uwan. Lami kay maligo sa uwan tapos
ang akong pagbike normal maginang maplatan kay dilis naman, tapos nagkuha naman siya kanang nag-trouble mo siya na magina na biya mga tol. Sa panahong mga inana mga tol na kani basta na kay ka, sa panahong inana mga tol dapat iga na i-enjoy rin mo mong kinabuhi, i-enjoy rin mo mong pagbike pagligo sa uwan, diba? Pagligo sa uwan mga tol, bahalag pagkasakit ta sa inani kay nabasa ta sa uwan, pero pasalamat ya punta kay naligaw ta sa pagpadong sa pagpauli, diba? So usap pa mga tol, usap pa rin mga tol, di lang usap pa rin mga tol, katong naging adlaw rin mga tol sa atin atong kinabuhi sa atin tanan kay wala nakasabot kung unsang at kung asa ta padulong, kung unsay problema, kung anong inana ko kung anong inato ko karon niya ang adlaw mga tol. So kato na mga tayo mga tol, naka-learn ko mga tol. So naka-learn ta kay test ra to sa kinabuhi, motoy test sa kinabuhi nga dapat nimo lampasan sa panahong inana gid mga tol, nga down na kay ka, sad na sad. O usa pa mga tol, sa panahong inana mga tol dapat ka nga mupadayon mga tol, o enjoy nimo imong kinabuhi. Kay naiubanda mga tol, nay mga tao diya, nay mga tao da mga tol nga gusto pa sila mabuhi pero time na gid nila sa panahong inana mga tol, di ba? Gets niyo? Wa mo ka gets kay wa po kasabot sa akong ipagsulti. Ogs. See you lang unya mga tol. See you kay nabasa na ko. 3 hour. So ayun mga tol, nakaabot na ta. Ay pasaka pa dita. Pasaka pa taman tang mga tol. So pasalamat sa Ginoo kay na nakaabot tag safety. Walay nahitabo nga pan sa to. Nakahubo naman ko ano nabuang na kadi lang. So pasalamat ta mga tol agay. So pasalamat ta kay nakaabot ta nga safety og walay nahitabo sa dalan. Walay nahitabo sa dalan. Sa pa na pagkakuan mga tol? Suday ko na ni. Paghangak ngud ko. Wala nahitabo sa atwa sa dalan. Ha? So ayun na yun mga tol. Tulad ng sinabi ko kanina mga tol na dapat lang mag-enjoy ra ka mga tol. Kay ang problema mawara na mga tol. Problema mawara na. Mabutangan na nato nagsolusyon pag abot sa panahon. Okay. Kung una-unahan po yung mga tol, una-unahan mo ng problema mga tol, may stress ra ka, maglabad mo ulo, tapos basing masakit pa ka mga tol. Kaya chill lang mga tol, ayaw na ang problema, chill lang, enjoy mong life. Kaya kinabuhi nato dili na mabalik kung unsay mga desisyon nato, dapat tanaw-naon nato mga tol. Ug hapit ako sa balay mga tol. Ulan pa. Kada lang ha. Pero mas balay. Thank you.